Hello mga super friends, ako nga pala si Robin ng Robin Universe. Nandito na naman tayo para sa may panibagong video upload. Kung bago ka lang dito sa may channel ko o napadaan ka lang at nagustuhan mo tong video na to, make sure na ilalike mo naman yung video tapos mag-subscribe ka sa akin tapos i-hit mo yung notification bell para kapag may bago akong upload na kagaya nito, manonotify ka agad. Ang pag-uusapan natin ngayon is about sa kung paano ka makaka-move on kaagad. Kung hindi nyo na itatanong, ako, maraming beses na ako na-busted, tsaka na-friendzone. Ngayon, yun na itanong kung bakit. Kasi may iyak lang kayo pagka narinig nyo yung story ako. Tapos nakangiti ka pa. Bakit di ako iniwan? Tip number one, kapag ka binasted ka niya, huwag mo siya ipagpalit sa maganda. Kasi sasabihin nun, mas deserve niya siguro yung babae niyon, mas deserve niya siguro yung lalaki niyon. Dapat ang gawin mo, ipagpalit mo siya sa pangit, nang masiraan siya ng ulo. Kasi isipin nun, ba't niya ako pinagpalit sa ganito, ba't niya ako pinagpalit sa ganyan? Maganda naman ako, gwapo naman ako. Ganon, masisira lang ng ulo yun, kaya yun yung gagawin nyo. Siyempre, dito na tayo agad sa tip number 2. Tapos nakangiti ka pa. Tip number 2. Siyempre, pagka binasted ka niya, okay, pinrenzone ka niya, dapat balik na rin mo yung pangyayari. Abay, siyempre dapat makapal din yung mukha mo para hindi ka magmukhang kawawa. Sabihin mo, Hindi naman ako na-busted doon eh. Ako yung busted doon. Napakatibay din mo sasabihin niya ako yung binusted niya. Napakakapal ng mukha. Pero binaliktad mo, ikaw yung makapal ng mukha. Bakit niya ako yung... Tip number 3. Dapat kapag binusted ka niya, at syempre hindi naman may iwasan kapag nag-bustidan, bigla kang sasampalin. Abay, kapag sinampal ka, sampalin mo rin. Abay, binusted ka na nga niya una sa lahat. Nawalan ka na ng girlfriend o nawalan ka ng boyfriend tapos sasampaling ka pa. Abay, kawawang kawawa ka na lang. Abay, bumawi ka. Huwag ka naman masyado magpakamartir naman. Sampalin mo rin. Ganun lang yun. Napaka-basic. Okay. Tip number 4. Pagka na-friendzone ka, tanggapin mo lang. Yan talaga buhay. Gaya ako, na-friendzone ako. Pero tanggap ko yun. Alam niyo kung bakit? Gawin mong napaka-good thing yan. Gawin mong positive. Kasi 80% of the time, pagseselosan ka ng boyfriend nun o ng girlfriend nun hanggat sa mag-aaway yun nun dahil sa'yo. Hindi, kapag ka nag-aaway sila, i-comfort mo. O di kahit hindi mo siya naging girlfriend, parang naging girlfriend mo na rin siya. O kaya kung hindi mo siya naging boyfriend, parang naging boyfriend mo na rin siya. Tapos pagkakamalan pa kayo ng iba na kayo yung mag-boyfriend sa mag-girlfriend. Tapos nakangiti ka pa pa. Tip number 5. Makinig ka ng mga senteng kanta. Total, usong-uso naman yan. Makinig ka ng... 5 of spades ba? Hindi pala, 4 of spades. Tapos, yung Welcome to the Zoo. Tapos sila, Moerats, Ben and Ben, December Ab. Makinig ka ng mga kantang ganun, yung mga OPM. Para kapag ka, nadadaan lang ka ng mga ibang tao, natural na lang sa'yo yung nagtutugtog na senti. Hindi ka na nila pagkakamag-move on ka. Tapos, umiyak ka na rin para realistic na kapag ka nadaanan ka ng mga tao, mukha kang mukha ka lang uto, hindi yung mukha ka nag-move on. Mukha ka lang uto, ganun lang. Bakit siya ako iniwan? Tip number 6. Kapag ka na-friendzone ka o kaya na-busted ka at yung nililigawan mo o kaya maliligaw mo nagkaroon ng bago, ng girlfriend o kaya boyfriend at nag-aaway sila, huwag kang magpaka-social. Magpaka-squatter ka na. Makisali ka na sa may away nila, ganyan. Para siguraduhin mo magbe-break sila para sa'yo mapupunta. Kaya nga napaka-importante ng tip number 4 na pagka-pinrenzone ka, tanggapin mo lang. Kaya napaka-importante nun. Kasi isipin mo pagka nag-away sila. Pagka nag-away sila at nanahimik ka lang sa tabi, bukas lang magkakabalikan na yun. Kapag ka sinulsulan mo yung kaibigan mo na, ay, nambababae yun. O di syempre, habang kinocomfort mo, sinisiraan mo na yung isa para sa'yo na mapapalapit. Lamang sa'yo yun. Tip number 7. Siyempre kapag ka na-busted ka o kaya na-friendzone ka, hindi naman may iwasang umiyak Okay lang naman umiyak. Gusto mo umiyak ka magdamag sa may unan mo pagkagabi. Pero kapag halimbawa tinignan ka naman ng kapatid mo o kaya ng nanay mo doon sa may higaan
at nakikita nilang basa yung unan mo, abay, huwag ka namang magpakatanga naman na sasabihin mong umiiyak ka. Magdahilan ka rin, sabihin mo, hindi naman, kasi ba unan? Alam kasi yung unan. Pagka ganun yung nangyari at syempre mabubukin ka na nasaktan ka, sasabihin mo lang na hindi luha yun, sabihin mo nakatulog ka na, laway yun, kaya namumula din yung mata mo, basa yung unan, ganun. Gawin niyo yung mga tips ko, pagka ginawa niyan, sinisigurado ko makaka-move on kayo agad. Tapos nakangiti ka ba pa? Huwag kayo nakikinig sa mga tips ng iba na sasabihin, yung only time will heal daw, ganyan. Tapos lilipas din daw yan. Tapos yung tips pa na iba, mag-inom. Huwag kayo mag-iinom. Kasi isipin nyo, pagka ano, magkakabalikan din kayo nun. Tapos, nalasinggero ka na, turn off na sa'yo yun. Huwag yung gagawin yun. Yung mga tips ko na to, eto, medyo may jamming lang yan. Pero minsan totoo din yan, napapakinabangan ko yan, totoo. Ginagamit ko yan. Yung kaibigan kong babae na nagbibigay sa akin lagi ng para. Lagi nagagalit dahil sa mga tips ko na to. Hindi ko na sasabihin ko anong pangalan. So, ngayon, salamat sa panonood ng video. Kung nagustuhan nyo yung video, i-like nyo naman siya. Tapos, mag-subscribe ko at hit nyo yung bell. Para kapag kami upload akong kagaya nito, manonotify kayo kagad para sa good vibes. Yun, salamat. Bye-bye.